Welcome to Brain Freeze! Alam niya, alam mo rin! So mga ka-brainy, tambay ka muna dito. Tuturuan kita kung paano mag-troubleshoot ng power supply. Gamit lang ang paper clip. Oo, paper clip lang. So ito yung power supply natin. Tinanggal ko muna siya sa system unit. Ito yung power cord natin. Yan. Ito yung female part. Yung kabila yung male part. Ito yung paper clip natin. And ito yung ating press pliers natin para pambalat dun sa paper clip natin. So, let's go! Wait. Magbabrush muna ako nito. Sobrang alikabok kasi eh. Wait nyo lang. Alam nyo guys, itong pag-troubleshoot natin is para malaman natin kung power supply nga ba ang problem natin kung bakit hindi nag-on yung system unit. Alam mo, sinaksak muna yung system unit. At tapos, pinindot mo yung switch and then hindi siya nabubuhay. Maaaring merong nasunog sa loob ng power supply natin. So, try mo natin kung ito nga ba yung problem natin. So, ito, dire-deform ko ng ating paper clip. Babaltan natin yung magkabilang dulo. Punta naman tayo dito sa 24 pin. Hanapin natin yung kulay green. So, nasa pang-apat siya. Ipasok natin tong paper clip. And then, hanap naman tayo ng color black, which is the ground. Pasok lang natin. I-jumper lang natin yung green and black wires. Tsaka natin ilalagay or isasaksak itong ating power supply unit. So, ka-brainy, isaksak na natin itong power cord. So, dapat umikot yung fan. O yan, umikot yung fan. It means na hindi sira ang ating power supply unit. Kasi pag hindi ito umikot, ito talaga yung sira ng system unit ninyo. So, try ulit natin. Saksak ulit. Yan, umiikot siya and working. So, thank you for watching mga ka-brainy!